na tagamitong ko ah. Look me in the eyes. Kung hinaan mo kasi pinapasok na sa akin. Ano man. Alas 4 na pala. Gabi na.
ko minaagi. Akala ko mahirap. Ano? Thank you. Nakabukas na ilaw, wag kang ano dyan. Buksan ko pa ilaw, anong ilaw bubuksan ko? Madilim. Salamat, Goy, sa patamsak. Buti ka pa, dinalaw ni Unggoy na Rainer. Ako hindi na dinadalaw na Unggoy na yun. Sana all close. Oo eh. Akala ko maaga pa eh. Akala ko maaga pa. Gabi na pala. Buti ka pa, Goy, dinalaw ni Rainer. Sana all, dinadalaw. Nalalapit-lapit ako para kunwari maliwanag ng kaunti. Ako araw at gabi naka-silent LS. Ha. Oo nga eh, nakita naman kita eh. Lagi naman ako nabisita sa LS mo. Oh, na nakarang araw nag-silent ka rin. Kanina nag-silent ka rin. Oh, nakita ko nga si Rainer nandoon. Nandoon si kapatid na Digin sa iyo. Oh. 'Di ba? Oh, tama ba ako? Mali. Oo, buti nga sa'yo pumupunta. Sa akin hindi na pumupunta. Ang unggoy na yun.
Nakabahag ng buntot ng unggoy. Oh, shit. Yan, medyo madilim, medyo maliwanag. Chismis mo ah. Wala na yung kay kapatid na Dijin. Tapos na yung mga kabaliwan ng kabanata ng buhay niya. Tapos na yung paggigigil niya kay Rainer. Wala na yun. Nasa probinsya na si Goy eh. Oo. Kaya wala na yung kay Dijen. Pwede na lang siya maghanap. Nandiyan ka naman eh. Char. Ikaw na lang pumalit, Goy. Pareho naman kayo maputi. Pareho naman kayo Bisaya rin. Oh. Pareho naman kayo medyo singkit ang mata. Parang medyo mataba ka nga lang kay Rainer. Goy. Parang medyo may katawan ka kay Rainer. Pareho kayo kaputi ni Rainer. Oh. Pareho naman makinis katawan nyo, ang balat nyo. Oh. Yan ang tipo ni Jijin. Ni Jijin talaga, no? Ni Daijin Channel. Ikaw na lang pumalit, Goy. Sige, Goy. Salamat, Goy. Wala eh. Kaya start ko pala mag-LS eh. Kala ko wala akong LS. Aga naman magluto ng unggoy na to. Agoy, agoy, agoy.
Wala. Bakit gusto mo ba? Sige nga, try natin. Eh, sabi hindi na sana ako nagpapa-sound sa LS ko eh. Di mo ba alam, ang dami-dami kong CPR. Yung mga dati-dati ko pang mga na-upload na video. Mga anong buwan pa yun? Mga last year pa? Oo. November. Ng mga February pa. Oo, mga February pa. Saka, nang nakaraan linggo pa lang lumabas yung CPR ko. Saka lang siguro na-review nila yung may CPR akong nalagay. Ayun tuloy, naka-private na lang. Private ko na lang eh, hindi ko na dinelete. Sayang naman. Lumabas yung CPR ko yung doon sa may picture collection ata yun. O music live stream ata. Oo, parang ganun. Meron akong CPR eh. Kulay pula pa naman. Strike. Kaya pinibrate ko na lang. Naka-private. Vibrate. May mga iba akong upload na video sa mga matatagal na eh. 9 months ago na. 8 months ago, may CPR pang lumabas.
Wag mo nang i-delete. I-private mo na lang, sayang. Kung ang CPR mo kulay dilaw man lang, pwede mo naman i-request uli yun na para ma-approve sa kulay green ng para maging kulay green ang dollar sign niyan pag ikaw na monetize na. Kung ang CPR mo hindi naman sa strike, yung kulay pula na strike, ikuan mo na lang, i-private mo na lang, i-request mo para ma-approve. Pwede naman i-request yan eh. Sayang kasi yung views, katulad mo na dinidelete mo, lalong bababa ang WH mo. Kaya kung ako sa'yo, wag mo delete. Di ba? Wag mo i-delete. Sayang. Lalong bababa ang WH mo. Imbis tumaas na yung bababa yan. I-private mo para pasok pa rin sa'yo yung views niyan. Kasi pag dinelete mo yan, mawawala yung views, mababawasan ka pa. I-private mo na lang. Kung ayaw mong i-mute, pwede naman i-mute mo yan eh. Jimwell Mix TV 1, mega love shoutout. Meron ka na pong moderator, pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Ano to? JD's Eat, mega love shoutout sa iyo kapatid. Meron na po kayong moderator, pwede na po kayong magbaba ng inyong mga bahay. Pwede mo naman yan ko i-private mo na lang. Ayun lang, tapos na talaga. Lalong bababa ang WH mo niyang goy. Guys, baba po kayo ng bahay nyo guys. Para mabisita po ng ating mga kaibigan at matamsakan, madikitan, or kung may premiere kayo, pwede nyo pong ibaba ang inyong premiere. May nyo upload po kayong video, pwede nyo pong ibaba. Agoy. Hindi pa kapatid, hindi pa siya money. Hindi pa kapatid na Jimwell, hindi pa siya money si Parikoy. Matagal na yan kasabay hindi pa ako money, nandito na yan sa akin. Guys, wala pa, hindi pa money. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Jimwell. Pwede naman re-edit eh. Pwede naman i-re-edit, pwede naman siyang mute, pwede naman palitan ang music background. Kung ang strike mo kulay pula, ang CPR mo, pwede mo na lang siyang i-private. Ako ganun ang ginawa ko. Nang hindi pa ako money noon, i-mute ko, tinitrim ko, re-edit ko, o pinapalitan ko ng music background. Tama. Si pare ko dinidelete niya. Wag niyo nang i-delete ang inyong mga upload na video. Wag niyo nang i-delete kasi memories na natin yan dito sa YT. Once na may strike, katulad sa akin ng nakaraang linggo lang, may strike ako 8 months ago na, saka lumabas yung strike ko. Private ko na lang siya kasi kahit hindi naman malaki yung views noon, nanghihinayang ako, ginawa ko yun eh. Copyright claim. Kini-claim ng may-ari yung mga music background na nailalagay natin. Kini-claim ng may-ari yung mga nailalagay natin na material sa ating mga video na hindi sa atin. Ibig sabihin, hati tayo doon. Sa kanila yung kalahati ng kita, sa atin yung kalahati ng kita. Once naman doon sa copyright strike, kinukuha niya lahat yung kita mo doon sa video ginawa mo na yun. Kasi hindi atin yun eh. Kaya dapat ang mga music background natin talagang iniingatan natin na gumamit basta-basta.
Ako nga oh, yung lumabas na CPR ko nang nakaraang linggo lang oh, strike. Kulay pulang dollar sign. Pre-bait ko na lang. Guys, huwag nyo naman kalimutan si host ng tamsakan. Tamsak lang kayo, host. Baka naman. Patamsak naman. Oy, live. And may upcoming ka pala kapatid na LS ah. Ay, mapindot. Pumasok ako sa account mo kapatid na Jim Hila. Ano to? Live mo to? Upcoming o ano? Char. Kapatid na Jimwell, nandito ako sa bahay mo ha. 1.7 ka, oh, ay nandito ako sa bahay mo. Nag-iwan ako ng bakas dyan. Tamsak dikit kalimbang ako sa'yo kapatid na Jimwell. Pumasok sa'yo ang aking isang kaibigan. Monica nag-legit yan kapatid na Jimwell. Road to grade 2. Ay guys, patamsak nga pala sa Kwan. Patamsak naman dyan sa binaba ni Monica Vlogs. Paayuda po host. Grabe lagas ko kanina, 80 banana. Ala, grabe malaki pa nga bahay mo sa akin eh. Ako nga lagas ko kanina, 40. Guys, patamsak naman sa binaba na bahay ni Monica Vlog. Bagong upload ko yun na video mga kapatid. Kagabi ko lang yan in-upload. Short video lang yan. Wala pang 1 minute. Baka naman. Ayan sa binaba ni Monica Vlog. Pare ko, ipatamsak naman sa binaba ni Monica Vlog. Bagong upload ko yun na video. Meron pa nga akong kuan eh. Meron pa akong premiere. Di ko pa pinapatamsakan. Mga itong darating na linggo, sunod-sunod ang gagawin kong premiere. Sunod-sunod ang gagawin kong live. Kasi pauwi na naman ako sa Bicol. Baka mga sa 25, pauwi na ako ng Bicol. Kaya, magsiset ako ng premiere na sunod-sunod. Mga 2 araw lang pagitan. Para kahit nasa biyahe ako, kahit nasa Bicol ako, kasi medyo mahina ang signal ko sa Bicol, may premiere akong gagana. Ang video kasi doon, bago may upload ang isang video, 2 araw. Kaya yun ang gagawin ko. Isiset ko magsiset ako ng premiere na sunod-sunod. Bihira na ako pumunta sa Pangat, Goy. Promise, bihira na ako pumunta sa Pangat. Puro lapagan na lang ako. Goy, patamsak naman sa binabang bahay ni Monica Vlogs. Bagong upload ko na video. Sige na, Goy, patamsak. Dan tamsak kalimbang all pa kanina pa. Huwag kang ano dyan, di ko nakikita. Anong kalimbang all? Dati tayo magkakalimbangan na dyan, kakalimbangin mo uli. Ano yun? Aling kakalimbangin mo yung 2 itlog ko? Huwag kang ano dyan, unggoy ka. Goy, malapit na ako umuwi, Goy. Kaya nag-uumpisa na naman ako mag-set ng premiere. Siguro mga 10 premiere ang isi-set ko hanggang katapusan ng November. Kasi alam mo naman 'di ba mahina sa amin ng signal. Ayun. Ang isang video doon bago ko may upload 2 araw. Kaya magse-set ako ng maraming premiere sunod-sunod diyan. Gagawa ako ng mga content na kahit ano, basta may premiere ako. Para kahit nasa Bicol ako, hindi agad ako makapag-upload ng video, mayroon akong premiere na gumagana.
Baka mga 25 ko, pauwi na naman ako. Look me in the eyes. Say hello to me. Siyempre, inedit ko yan. Ano ka? Inedit ko yan maigi. Hindi kasi kagabi, Goy, nag-upload ako ng video. Yung dapat yung nakaset na premiere, dapat i-upload ko yan, hindi ko gagawin premiere, Goy eh. Nakatatlong gawa ko ng video na hindi ko mai-upload. Hindi ko alam kung bakit, hindi ko siya mai-upload. Hindi tinatanggap ng YT Studio ko yung upload kong video. Tapos kasi 'di ba may tubadi ako. Parang nabago yung set ng upload ko. Yung set nun parang nabago siya. Pagkatapos dinelete ko yung tubadi ko. Tapos saka ngayon ako nag-upload. Tapos pumunta ako sa YT channel ko mismo, tiningnan ko kung anong yung bagong set na sinasabi kasi may lumalabas doon na your video was not ganun-ganun, hindi tinatanggap ng YT Studio yung upload kong video. Pagkatapos nang dinelete ko yung tubadi ko, tiningnan ko yung bagong regulasyon nga naman kasi inattach ko yung tubadi ko sa YT Studio ko at saka sa YT channel ko. Para kasi combination silang tatlo. Para nakikita ko yung mga pumapasok na views. Kung nadadagyan yung views ko, nadadagdagan yung ranking ko. Ayun, Ginoo, kaya yan na i-upload ko yung na video na yan. Na dapat hindi ko yung gagawin. Nabubisit na ako kagabi kasi hindi ako makapag-upload. Ano kaya ako nangyari? Baka napalo na ako. Baka, yun nga, iniisip ko, kinakabahan na ako. Hanggang nakapag-upload ako niyan. Kasi inayos ko uli yung setup ng channel ko. Tapos ayan, hanggang isinet ko sa Premiere, tuloy yung ina-upload kong video. Dapat hindi ko naman siya ilalagay sa Premiere. Dapat diretso upload ko na siya. Kaya tuloy nagkaroon ako ng Premiere. 7 minutes lang yan, na Premiere na yan. Inedit ko lang yan sa KineMaster. Ano ka ba? Sa KineMaster ko yung inedit. Nanood lang naman ako ng tutorial. Iba talaga ako. Naka-upload yan dun sa sa Facebook page ko Naka-upload din yan sa kabila. Kahapon medyo maganda-ganda. Medyo marami-rami yung tao. Ngayon, Diyos ko po, giatay, tingnan mo ang tao ko. 3 lang tayo. Ikaw, yung isa kong nakatambay, may isa pang nakatambay. Sino kaya yung isang nakabidyo dyan? Oh, may nagtamsak. Salamat sa patamsak. Kahapon medyo madami-dami yung tao ko. Nasa mahigit 30. Ngayon, mahigit 40. Mahigit 20, dalawa lang. Gabber Tour Vlog. Mega love shout out sa iyo, kapatid. Meron ka na pong moderator, kapatid, na Gabber Tour Vlog. Pwede ka na pong magbaba ng iyong premiere. Kung meron kang new upload na video, pwede ka pong magbaba, kapatid. Salamat sa iyong pagdalaw. Tamsak dikit Kalimbang host. Bago lang dito sa iyo. Salamat, kapatid na Gabber Tour. Baba ka ng iyong bagong upload na bahay. Bagong upload na video. O kung may premiere ka. Salamat sa iyo, kapatid na Gabber Tour.
Baba ka na ng iyong bahay, kapatid. Goy, tamsakan mo nga, Goy, yung premier ko, Goy. Dadalawa pa lang tamsak nun, Goy, eh. Hindi ko pa siya ginagala. Walang ano man, kapatid. Goy, tamsakan mo, Goy, yung premier ko, Goy. Guys, nagbaba po ng base, kapatid na Gaver Tour. Gaver Tour. Baka magkamali ako ng basa, eh. Goy, malaki-laki na rin ang bahay. Nandito ako sa'yo, kapatid, ah. Esquariga, Esquariga, Esquariga. Esquariga vlog pala ikaw, kapatid na Gaver Tour. Yap, host, dikit na din sa'yo yung main ko. Salamat, kapatid. Ito, kapatid, na ididikit ko sa'yo ay road to grade 2 na rin to, kapatid. May legit to. Hindi to ninja, hindi to alagad, kasi ito ay pinangingisda ko at pinalalago ko at may sariling bahay, may sariling bilang, may sariling bubong at may sariling palabas. Road to grade 2. Ayan, si Monica Vlogs. Ang papasok sa'yo, kapatid, na Esquariga Vlogs, si Monica Vlogs, ang aking pangalawang channel. Mag-iwan ako sa'yo ng bakas, ilalagay ko ang pangalan ko sa dulo para ang alam mo na galing sa akin. Walang ano, mga kapatid. Kapatid na Gabertor, patamsak naman sa bago kong upload na video. Ayan na, binaba ni Monica Vlog. Bababa ko, Goy. Bababa ko ang premiere ko. Kaya baka gusto mo dikitan si kapatid na si kapatid na Gabertour Vlogs. Nagbaba siya ng bahay, Goy. On the way ho. Salamat. Goy, padikit naman kay kapatid na Gabertour. Ayan, kapatid, ha. Nakailang minutes na ako sa'yo. 3 minutes na ako, kapatid, na Esquariga Vlog. Ayan. Magdidikit kalimbang na ako sa'yo, kapatid. Salamat, kapatid. Sandali lang, Goy, ha. Baba ko yung premiere ko. Rabtag Channel, mega love shoutout sa'yo, kapatid. Maraming agoy. May CPR na naman ata ako. Kaloka. Ano ba sabi? O, diba? May CPR nga ako. Si Unggoy kasi patugtog-tugtog eh. Kapatid na Rabtag, meron ka na pong jacket. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Ikaw kasi tila mo, nagkaroon ako ng... Pare ko, tingnan mo, nagkaroon tuloy ako ng CPR ngayon sa live ko. Sabi mo kasi magpatugtog. Agad-agad may email si Lolo, CPR agad. Di pa nga ako natatapos, may CPR agad.
Ayan, Goy, patamsak naman, Goy, sa binaba kong upload. Bug fan upload mo. Ayan, guys, na premiere ko po. Ayan, na binaba ni Monica Vlog. Ayan po ang aking premiere. May copyright claim agad ang aking LS ngayon. Kasi si Onggoy magpatugtog daw Ayan tuloy, nagkaroon ako ng copyright claim. Kaya ayoko magpatugtog sa LS ko Salamat kapatid na Robert. Rabtag Channel, tamsak po. Salamat. Oo, dati yan ang ginagamit ko. Yan ang ginagamit ko. Hindi ako nasisipar. Hindi ko alam kung bakit. Nasipir ako ngayon. May CPR ako, lumabas agad email Nakita ko agad email ni Lolo. May CPR ako. I-request ko pa tuloy yan. O kung hindi naman, ititrim ko na lang. Pag hindi mo kasi agad inayos, ang CPR mo, pag hindi mo agad inayos, hindi mo pinalitan ng music background, or hindi mo trim, hindi mo rin i-edit, or hindi mo minute, hindi mo na maayos siya pag pinatagal mo pa. Kaya, kailangan pag pinadalang ka kaagad ng CPR, ayusin mo agad. Kung ko sa'yo, tamasakan mo na yan, na binaba kong premiere ko. Ayan na, binaba ni Monica Vlog. Imbis wala akong CPR, nagka-CPR tuloy ako. Iniiwasan ko magka-CPR ako Buwang ka talaga. Pahama ka talaga kahit kailan. Patugtog. Ayoko nga. Ayan gusto mo dalawang CPR sa akin? Tapos sabay tadyak ni Lolo? Ano ka? Na CPR na ako, magkapa-CPR pa uli ako? Gusto mo lang ata mademoni ko Goy, sabihin mo lang, baka gusto mong mademoni ako. Para sabihin mo, ano to, sama-sama na to. Talo-talo na yan. Wag naman. Inaasahan ko na tong aking bahay na kahit paano naman nakakatulong sa akin. Oo, dati nagpapatugtog ako, kapatid na Gabertur. Nagpapatugtog ako dati. Yung pinapatugtog ko dating Heroes Tonight, walang CPR yan kasi ginagamit ko rin yan sa mga upload kong regular videos. Di ko lang alam ngayon kung bakit nagkaroon ako ng CPR. Oo. Di ko alam kung bakit nagkaroon ako ng CPR ngayon. Dati hindi naman ako nasi-CPR niya ng tugtog na yan na Heroes Tonight Kasi linalagay ko yung music background sa mga regular upload ko na videos. Ayan tuloy, magre-re-edit ako. Buti ka mo, maiksi lang. Maiksi lang yung patugtog ko. I-re-edit ko siya. Iti-trim. Puputulin ko siya. Kung hindi naman re-edit ko, kung hindi, palitan ko na lang ng music. Tanggalin ko na lang. Madali lang naman yun. Nakita ko agad na may copyright claim ako kasi nag-email agad si Lolo. Ganon, pag active ang inyong mga Gmail, active ang inyong Gmail, naka-verify siya. Once na may CPR tayo, once na may mga bagong regulasyon si Lolo na pinalalabas, kung ano man, agad-agad siyang nag-i-email. Oy, kumusta, Miroy? Manoy, Miroy, kumusta? Kumusta, Manoy? Salamat sa patamsak, Manoy, Miroy. Salamat. Salamat, guys, sa inyong patamsak. At patamsak naman sa aking premiere. Maribukong ka na naman. Kung hindi ako magsalita rito, pipe, di mag-silent lang ako para hindi ako mag-ingay. Wala ka rin Kailan ka ba mamumoni kasi?
Miroy, kailan ka mamumuni? Tagal-tagal na. Pauwi na naman ako lahat sa Bicol. Uuwi na naman ako lahat-lahat, hindi ka pa muni. Manoy, tamsaki daw yan na binaba ni Monica Vlogs na premiere. Premiere ko, ang tapos sa bagong upload yung video. Sige na. Ewan ko sa'yo. Nakapag-play na ako sa'yo ng 3 beses para malaman mo. Walang harong kalokohan yan, walang halong budulan. Oh. Nakapag-play na ako sa'yo. Nagawa ko na yan 3 beses. Ang dami-dami tumutulong sa'yo eh. Ang haba-haba ng silent LS mo. Oh. Kumusta Manoy? Manoy Miroy, kumusta? Kumusta lamang Manoy? Manoy Manoy. Manoy Miroy, kumusta? Gabi na pala. Salamat Manoy sa patamsak diyan sa premiere ko. Salamat. May bago akong upload na video, baka gusto mo rin tamsakan. Mega love shout out to you my friend King Simayang. Have a nice to meet you again. Thank you to visit me again to my small house. Char. Hola Espanyol, hola habla. Ewan ko sa'yo. 1K na. Oy! Konti na lang. Konti na lang. 1K na lang. Ano ka? Anong 1K? Mga 1.5 pa yan. Kailangan pasobrahan mo yan. Hindi lang dapat na saktong 4K. Sana all. Bilihin mo sa akin. Joke. Joke lang. Bilhin mo sa akin yan, oh. 1K mo, bilhin mo sa akin ng 2,000. Ipi-play ko buong 1 linggo. Ipi-play ko buong 1 linggo. Oh. Bilhin mo sa akin 2,000, ayan na 1K mo. Ipi-play ko hanggang mamonika. Bilhin mo sa akin. Pandagdag ko pamasahe pa uwi. O nga no, gawin ko nga palang negosyo. Oo. Gawin kong negosyo nga pala yan na WH. Yung mga nagkukulang ng WH sa gustong bumili, punta lang po kayo sa akin. Master M, mega love shout out sa iyo bro. Maraming salamat Master M. Baba ka ng bahay mo kapatid ni Master M. Linoloko ko to si Miroy TV. Sabi ko sa kanya, bilhin niya sa akin yung 1K WH niya, bilhin niya sa akin 2,000. Para malaman mo, ang 100 WH, 350. Samantalang sa akin, bibilihin mo lang sa akin
2K yung 1K na WH mo. Pag binili mo 100 WH, 350. Oh. Sa akin, 2K lang 1K na WH. Dombosero, mega love shoutout sa iyo, kabayan Manoy. Master M, baba ka po ng bahay mo, kapatid. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Master M, pabisita naman po. Huwag nyo pong kalimutan si host na tamsakan. Tamsak lang kayo, sapat na. Kahit skip nyo na po harang ko, okay lang. Basta tamsakan nyo lang po ako. Maluoy. Maluoy sa pobreng unggoy. Agoy, Ginoo. Magtatamsak lang ako sa iyo, kapatid ah. Tsaka sabay mo. Tamsak na po, host. Maraming salamat. Hindi na tumas taas itong bahay mo, kapatid na Master Emma. Nagbaba ng bahay si kapatid na Dombosero. Guys, ang meron po akong premiere. Ayan pong binaba ni Bonica Vlogs at may new upload pa akong video. Baka gusto nyo pong tamsakan ang aking premiere. Tamsak lang kayo, sapat na sa premiere ko at sa bago kong upload na video. Ayan pong binaba ni Monica Vlog. Ayan po ang aking premiere at ang aking bagong upload na video. Maraming salamat, Mamila. Maraming salamat. Gabi na ako nakapag-LS, Mamila. Kasi, kaya hindi ako nag-LS kanina. Kagabi ng, bago ako kagabi pala nang natulog na ako, nagising ako ng mga bandang alas 6 ata, ang sama-sama ng pakiramdam ng tiyan ko. Siguro dahil dun sa ulam ko kagabi na tinolang manok. Kaya, nagrevolusyon yung tiyan ko. Pabalik-balik ako sa CR, ayun, nangyari. Kaya hindi rin ako nakapag-live agad-agad ngayon dahil nga yung tiyan ko wala sa kondisyon. Siguro dahil dun sa tinolang manok na inulam ko kagabi, nasira yung tiyan ko. Ganon din po, host, di na tumataas bahay ko, laging linalagasan ni Lolo. Ako nga rin kapatid na Dombosero Nalagasan din naman ako kanina ng 30. Malaki-laki sa akin 30 kanina yung lagas. Nang nakarang araw, 15 lang yung lagas sa akin ngayon, 30. Hindi sumampa talaga yung bahay ko. Nahirapan din ako ngayon. Emanem, ito magtatamsak na ako sa iyo ha. Ayan, tamsak na kapatid na Emanem. Kaya nga to, meron akong kating ko, ayan, Nilalagay ko sa tiyan ko kasi nga wala sa kondisyon yung tiyan ko. Kaya gabi ito, namalayan ko gabi na. Kaya ako nakapag-live ako. Nagre-revolution tiyan ko, wala sa kondisyon. Dahil dun sa unulam ko, hindi ko kasi okay pa naman siya, nang kinain ko siya, yung manok. Okay pa naman yung tinolang manok ng kinain ko. Di ko alam kung ano nangyari. Hindi naman siya panis. Hindi naman siya sira. Okay naman siya. Ulam namin yun na tanghali. Tapos ininit ko lang ng gabi. Oo, kapatid na Dom. Ako nga 30 30 na laga sa akin kanina. Dalawang sunod pa yung laga sa akin. Nag-update naman ako ng bahay ko kasi para mabawasan. Salamat Manoy Meroy sa pabidji-bidji mo dyan. Salamat. Ano Manoy Meroy? Bakalon mo sa kuya so 1K WH mo. Bakalon mo sa kuya Kidos Mil. Ano? Kondisyon. Para pandagdag ko pamasahe pa uwi ngayon ng November. Bakalon mo sa kuya 2,000. So 1,000 mong WH bakalon mo sa ko.
Oh. Hindi ko titigilan hanggang hindi ka mamoni. 1K na lang yan eh. Pasosobrahan ko pa. Oh, ano, Manoy Meroy, kondisyon. Sasabihin ka ni siguro ni Manoy Meroy, o ano man daw, ano parahit naan. Naturingan pa man nakababayan na taga Bicol, pakatapos, bakong tabangan na sana akong mamuni ako, ta, muya pa, bakalun ko. Ganun talaga, dapat negosyo. Salamat ma'am, Mila Pry. Hello po, Miroy TV. Palablab naman po, Manoy, sa balay ko, sabi ni Dombosero. Ay, Manoy Miroy, bisitahin mo nga itong bahay ni kapatid na Dombosero. Kababayan natin yan, Manoy. Taga Bicol din yan si... si kapatid na Dombosero. Natawa si pare ko yo. Sabi ko sa kanya, Koy, bilihin niya yung 1K double H niya na kulang niya para mamoni siya. Bilihin niya sa akin 2,000. Oh. Hindi ko siya titigilan hanggang hindi siya mamoni bago ako umuwi sa Bicol. Kasi ang 100 WH po ngayon mga kapatid para malaman nyo, 350. Ang bayad, 100 WH 350. Ang 100 bananas ngayon, ang bayad 550. Pwede na pala ngayon bumili ng WH at ng saging. Pwede na ngayon, sabi. Naririnig-rinig ko sa ibang mga LS, sabi nila. Guys, nagbaba ng bahay si kapatid na pare ko, ipabisita naman. Huwag niyo rin kalimutan na tamsakan si host. Tamsak lang, sapat na. Mag-love shoutout sa 3 million in the house at sa 7 patamsak. Salamat. Sa wakas, may 7 tamsak ako. Hindi pa ba tapos, Goy? Goy, pahingi naman ako ng ulam, Goy. Wala kaming ulam. Laki bilang kanina ulam ko, Goy. Pahingi naman ako, Goy. Nasira pa yung tiyan ko kagabi ng ulam namin na tinolang manok. Pahingi naman ako, Goy. Ulam ko kanina laki may, hindi ako kumaan, sabaw lang kinain ko. Sa totoo, para malaman mo totoo sinasabi ko, Goy. Oh. Wala na tong hiya-hiya, wala na tong plastikan. Totoo naman sinasabi ko, laki may ulam namin kanina. Yan, oh, di ba? Oh. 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 Natira lang yung laki may, yung sabaw lang naubos. Pahingi nga ako, Goy, ulam. Yun na. Buti pa sana all may isda. Goy. Ayoko nga. Na CPR na ako eh. Masi-CPR na naman ako. Pangalawang CPR ko. Ano ka? Magre-re-edit tuloy ako. CPR lang naman yon. Kasi meron pa naman na commercial. Hindi naman siya strike. Meron pa naman. Limited lang yung harang ko. Goy, pengi ako ulam, Goy.
Goy. Sige na naman, Goy. Ano ba naman itong taong to? Ayaw ako bigyan ng ulam. Ano ka? Kahit ba money ko, mas nakakatakot nga pag money ka na palagi ka na nakaka-copyright strike eh. Dami mong alam ah. Mas maigi nga po kamo yung doon sa hindi pa mga money na ma-strike, na ma-CPR. Kasi maaayos nyo pa, hindi pa kayo kakabahan na baka mademoni kayo. Mas nakakatakot kamo sa mga money na baka mademoni kapag ang dami-dami mo ng violation. Syunga-syunga. Goy, pengin naman ako ulam, Goy. Sige na, Goy. Mega lang shout out, Family String Recovery. Thank you, my friend, Family String Recovery Stream. Yun na yun. Mega love shout out to everyone. Goy, sige na naman, Goy. Pengin naman ako ulam. LBC mo, Goy. Hello po, Master M. Dan, super dikit na po. Sabi ni kapatid na Dombosero. Kung ko sa'yo. Dahil lagi kayo sana all, sana all. Nanghihingi nga ako sa'yo ng ulam. Bigyan mo ako. Wala kaming ulam. Kapatid na Emanem, balikan mo naman po si kapatid na Dombosero. Ay, Goy. Bigyan mo naman to, Goy, si Kuan. Si Parikoy. Bigyan mo naman to si kapatid na Dom, Bosero, ng iyong alagad. Yung tatlo mong alagad dyan, idikit mo kay kapatid na Dom. Sige na. Gugutom talaga ako. Ano ba yan? Look me in the eyes. And a liar. Kain tayo guys. Kain. Kain tayo, kain. Gugutom ako eh. Ulam namin to kaninang tanghali. Rab Tag Channel, maraming salamat, kapatid na Rab. Kapatid na Rab, nandito pa ako sa bahay mo ha.
Papanoorin ko lang muna po yung palabas. Mga 3 minutes kapatid na Rab, bago ako magdidikit kalimbang at bago ako mag-iiwan ng baka sa'yo kapatid ha. Panoorin ko lang po. Hala, sige. Mega love shout out sa 5 million in the house at saka sa 8 patulsok sa aking munting bahay. Tamsak lang kayo, sapat na, masaya na si host. Maraming salamat. Hello po, pare koy, super dikit na po, sabi ni kapatid na Dong Bosero. Pare koy, balikan mo naman si kapatid na Dong Bosero. Thank you so much po, host. Walang ano mga kapatid na Dong. Mayong problema man, Manoy Dong. Nagbaba ng ba si kapatid na Rabtag? Kapatid na Rabtag, ito po ha, naka 3 minutes, 4 minutes na ako sa'yo kapatid na Rabtag ha, ayan. Nag-iwan na po ako ng baka sa'yo, ilinagay ko po ang aking pangalan sa dulo para alam mo po na galing sa akin. Pumasok po sa'yo si Monica Vlog, kapatid na Rabtag, magdidikit kalimbang na po ako sa'yo. Ayan kapatid na Rabtag. Salamat. Kapatid na Rabtag, baka gusto mong tamsakan ng aking premiere. Ayan pong binaba ni Monica Vlog. Premiere ko po yung kapatid. Mega love shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat.
Mega love shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat sa mga nagpapabidi-bidi dyan. Salamat. Hello po, Rob Tab, sending full support na po, sabi ni kapatid na Dombosero. Kapatid na Rob Tab, gana daw po sa iyo si kapatid na Dombosero. Pabalik na lang kapatid. Sa atin isang kasamahan na maliit pang bahay. Thank you pare koy, God bless. Sabi ni kapatid na Rabta, kapatid na Dombosero. Sir Dom, tamsa kalimbang all sa'yo. Sir Dam, salamat. Magsaing ka na kaya? Oy, baka gusto mo magsaing. Ha? Mega love shout out daw po, sabi ni kapatid na Dom Bisero. Verso pala, Dom Verso. Tagal-tagal ko nang binabasa, hindi ko mabasa ng tama, no? Ngayon ko lang napansin. Oo nga nakasalamin na ako niyan ha. Partida yan ha. Partida yan. Nakasalamin na ako niyan. Hindi ko pa mabasa ng maigi.
Thank you, love. Shout out sa 5 million in the house. Saan? Oh. Alright. Hmm. Special yun ano? Special yun eh. Isay. Mm. Nako. Delikado. Special yun eh. Kargado sa bunay. Madaling sa India niya, ang pala nila sa may, ano to, may Sarigaya. Yung Ate Doris sa Candelaria, Magkasunod man na. nag-aahing na yan duman ano, maski yung pasilig sa San Juan, sa San Juan na Candelaria. Hmm. Inahalog na ito. Kaya ano, Ay kanang makabakal kasi aron ka ni. Pag uli. Salamat kapatid. Ta. may kape ba bigyan? Salamat kapatid na mukbang probinsyano. Salamat sa patamsak. May kape ba bigyan? Hmm. May narap ko ba bigyan? Agoy, agoy, agoy. Pag galing sa papaya, papuntang saging. Maraming salamat, kapatid na Barok. Alam ko kapatid na mukbang probinsyano ang tumatakbo sa isip mo. Dito sa saging. Oh. Nahuhulaan ko yung tumatakbo sa isip mo. Ay, uday ng gas. Nag-doubt ako, host, kasi kasi kanina namasyal ako sa LS, may nagsabi sa akin, kaya daw ako nalalagasan kasi yung content ko daw dapat walang damit. Ah? Ngayon ko ang kapatid na Dom. Ngayon na bago magkatapusan ng November, uwi ako. Mga 25, mga 25 siguro.
Pare ka. Sumabak ka. Pwede si Patrick. Oo. Para manalo yun. Oo. Akala ko kapatid na Dem na ibigay ko na yan sa'yo dati. Okay lang yung kapatid na pinsan mukbang probinsyano na minsan na walang damit. Wala namang problema dyan eh. Ang lagas talaga, nalalagasan tayo. Kahit naman ako nalalagasan. Kanina nga, 30 yung nalagasan ko eh. Nalagas sa akin eh. Tama. Tama kapatid na Barok. Dapat ang gawin mo kapatid na mukbang probinsyano, no brief challenge. Maligo ka, sabay bakat, ganun. Lalaki views mo. Ba't hindi ka kapatid kang bumili? Sabi ko nga sa'yo kapatid na Miroy TV, bayaran mo sa akin 2K, yung 1K na double H mo, para kumita naman ako. Nanatamsak na ako sa'yo, pinsan yung mukbang probinsyano. Pinsan ni mukbang probinsyano, laki bakat, ano daw? Para laki, bakat, balutan mo ng bimpo, karga. Patawarin to si Joel Fines eh. Kapatid na Barok, alam ko yung tumatakbo sa utak niya eh. Habang nagbabalat siya ng saging, tinititigan niya yung saging eh. Ayan, ina-imagine niya yung saging habang binabalitan. Parang nababasa ko yung tumatakbo sa utak niya kung ano. Ang dami-dami nga dyan gumawa kapatid na mukbang probinsyano ng no brief challenge eh. Ang daming gumawa ng Ligo brief challenge. Isa na ako doon. Oh. Isa na ako sa gumawa nun. Nakiuso rin ako. Natawa ka ngayon ano, mukbang probinsyano no. Na nababasa ko yung takbo ng utak mo habang binabalatan mo yung saging. Guys, nagbaba ng bahay po si Miroy TV. Baka di nyo pa po kaibigan niya si Miroy TV. Isa rin po yan na taga Bicol. In fairness, malaki ng bahay niya. Nagbaba ng bahay po si Rabtag Channel. Baka di nyo pa kaibigan. Natawa si Barok ko. Si Joel Fines. Ngayon, nahulaan ko na talaga kung anong main mo. Kapatid na Barok. Hindi mo na ako maiisahan. Sana all, ang daming ulam. Sana all maraming ulam na alimasag.
Pag nagko-comment ka ba sa LS, may palo ba? Wala naman. Wala naman palo yun. Basta wag lang yung dan tamsak sa LS. Alam mo, tapos na yung LS, na nag-replay ka na lang. Yun. Wala naman palo yan. Manoy Miroy ha, ayan, pinapanood ko ang bahay mo ha. Magtatamsak lang ako. Ayan, tamsak. Hmm. Malakas din ang hebol mo kapatid na Barako Sinabi mo na nga binaliktad mo pa. Tinuloy mo na sana. Oh. Binitin mo pa, ituloy mo na kaya. Binanggit mo na dito sa live ko Si kapatid na mukbang probinsyano nga habang binabalatan niya yung saging ini-imagine niya kung ano lalabasan nun. Kung mabubuhay ba yun o kakainin niya. Kasya niya ba yung kainin ng buo o ngunguyain niya. Yun ang tumatakbo sa utak niya ni kapatid na mukbang probinsyano Ano, Manoy? Manoy Miroy. Bakalon mo sa kuya, sa sangribo mo baya na WH. Bakalon mo sa kuya, 2,000. Sabi ko na nga sa mong bakalon mo kay 2,000. Ang sanggatos na WH, 350. Pag nagbakal ka kay WH, ang sanggatos, 350. O, samantalang sa ko, ang sangribo, 2,000 sana. O, kalain mo yun. Ang laki-laki na ng tawad mo sa akin. Kaya bakalon muna sana sa kuya. Oh, 350. Bakalon mo sa kuya. Sarang oras. Manoy Miroy. Bakalon mo sa kuya. Sarang oras. Sige na. Tama-tama. Di akong ibakal ki isira. Sige na. May akong ibakal ki isira. Bakalon mo sa kuya. Dahil na. Sarang oras na WH mo, dali na, bakala na sa kuya sarang oras. O dawa ko niya na sana dawa 150. Mabakala akong isira ako dali na. 150 na sana sarang oras. Deliveran mo ako kay Kasag. Sige naman mayo ako isira mo niyan. Baka naman sa ko isang oras din Yun na nga kapatid na Barako Yun ang tumatakbo sa utak niya. Kung didilaan muna o diretso subo. Yun ang iniisip ni kapatid na mukbang probinsyano doon sa saging na yun medyo natatawa siya habang binabalatan niya Natatawa-tawa siya Iba yung takbo ng utak niya ni kapatid na mukbang probinsyano. Kahit hindi yun na nagsasalita habang nagbabalat, alam mo na kung anong ibig sabihin nun. Ano, kapatid na Barokano. Guys, kumpletuhin nyo na yun gawin nyo naman na 10 ang aking tamsak. Baka gusto nyo gawin na 10 yan, na tamsak ko. Manoy Miroy, gibo ng 10. Gura na? 380.
Naglangkaw na naman kay bike day. Susunod ka na 400 na. Diba ang bakal sigarilyo? Oo na, nagkamali lang. Barok na kung barok. Punyeta. May love shout out Salmer TV. Ay, pinagbaliktad niya pa ha. Init sa ilalim. Sige na. Manikpi paglaba ko yan, managlaba.
Salamat sa patamsak. Manoy Miroy. Yan naman eh. Yan ba? Hmm. Ano yun manini mo ni kadi? Natadi man yun ninipig sa sulog. Pwede rin yung May ka rin din sa ano. Parang yan ko. Kuya kung darahon niniun niya. Sahon niyo darahon tayo. sige, ganun. Oo, ninisa ng bitis. Tapos pagibuhan taki ko niyan. Adi. Ki... So, arag bagang sa duman sa Indo kara... Lo, so, square na siring kaan. So, displayhan. Karoon niyo. Karoon mo. Sahon nyo, darahon nindo ini o. Ini o. Ining tugod, kalason. Kuruhaw ining tugod o. Tapos, gibuhan taki panibago. So, square na lang. Hindi ko pinapos karoon ng pista.
Pero niya si Archie. Kasi ba mo kumando? Diyan makatuloy si Gogoy. Ah. Dito, iatod ko na. Ikaw, tayo magtatawa. Ang ubo mo, Diyos ko po. Pasma. Maraming salamat kapatid na mukbang probinsyano. Sa iyong pabiji-biji, salamat. Gawa ka ulit pipino para malaki-laki, mahaba-haba kung hindi talong. Yun ang gawin mong content.
E di magdamit ka. Ganun lang naman kasimple yun, magdamit ka. Kuha na lang naman yan. Restricted lang. Pag once na in-apply mo ng monetization, oo, napanood ko. Doon ko nga unang napanood ikaw eh. Yung doon sa papaya, yung may 1,000 views. Restricted lang yun. Pag in-apply mo ng monetization yun, pag nag-apply ka na ng monetization at pag inon mo na yung dollar sign ng kulay dilaw. Kulay dilaw lang ang dollar sign nun, pwede mo naman i-request yan na kung aaprobahan nila na maging green ang dollar sign. Pagkatapos, ang gawin mo, pag mag-apply ka na ng monetization, ayusin mo yung mga CPR mo. I-re-edit mo, i-mute mo, or kung hindi naman, i-private mo na lang, wag mong i-delete, sayang. Kasi yung views nun, lalo kang mababawasan. Mahirap habulin ng WH. Lalo kung malaki ang views, wag mong i-delete, i-private mo na lang para yung views sa'yo pa rin. Three hours ago, kapatid na mukbang probinsyano, alam ko na kung bakit ganito ang content mo. Alam ko na kung bakit ganito content mo. Nakita ko kasi may Instagram ka eh. Yan, tamsak na ako sa bago.
Maraming salamat, kapatid na Merly. Maraming salamat sa paharang at sa patamsak. Kumusta kapatid na Merly? Kagabi umalis na agad ako sa LS mo eh. Tapos ka na eh, kaya umalis na ako. Salamat sa patamsak, kapatid na Merly. Salamat. Busy ba? Busy? Nasa trabaho ka ba ngayon? Shout out sa inyo mga kapatid sa 3 million in the house at saka sa 12 na patamsak. Salamat, salamat. Tayo'y nagkasamang muli. Salamat. At sa pagpawi ng uhaw may darating na araw. Kay saya ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Ingat kapatid na Merly, ingat sa trabaho at lalo na sa pag-uwi. Nasa ibang bansa ka ba? Nabay palakpak eh. Shout out sa 4 million in the house at saka sa 12 na patamsak. Salamat. Thank you. For more song host, kanta pa. For teaching me how to love. Showing to my emotion. Thank you my friend, Family String Recovery, for your BG. BG talaga, no? Hindi ba pwede BJ? Magalab shout out sa 5 million in the house. Mula nang makilala ka, mundo ko ay nag-iba. Okay, sarap ng bawat sandali. Ang aking hiling ay ikaw lagi. Ikaw ang aking pangarap. Ang nagbibigay sigla sa aking digdig. Ayos, may kantahan man pala ang digdig. Walang magawa eh, habang naghihintay ng oras. Ayaw mo naman sa akin magpalipad. Palipad ka naman, para i-play kita mamaya. Promise, palipad ka sa akin.
Ipi-play kita mamaya. Walang budol yan. Tapos pakikita ko sa'yo bukas kung i-play ni kita o hindi. Dito sa live ko. Gina, palipad ka na. Huwag mo sabihin hindi ka pa sumahod. Anong petsa na ngayon? Huwag kang ano dyan. O ko sa'yo, lagi ka na nagsirubalan. Sa'yo sa iba, nagpapalipad ka. Sa akin, ayaw magpalipad. Hindi kita ipi-play. Manigas ka dyan. Bira ka na nga lang dumalaw sa LS ko. Tapos hindi ka pa makapagpalipad dyan. Sa'yo. Bala ka. Hindi kita ipi-play. Agoy, walang ulam. Pero yung mukbang challenge mo sa alimasag ang lalaki. Huwag kang ano. Ako ang wala. Totoo talagang wala. Wala talaga kaming ulam. Baka nakikinig naman dyan si Kuan. Yung isang kaibigan ko dyan. Baka gusto mong bigyan ako pambiling ulam. Kahit sa live LS, no? Kahit sa social media, nambuburaot. Baka nakikinig naman dyan yung isang kaibigan ko. Baka gusto mo akong bigyan pambiling ulam. Diyos ko po, palobat na pala aketch. Palobat na pala aketch. So guys malapit na po tayo mag-end. 1 minute na lang po mga kapatid, mag-end na tayo. Salamat sa inyo sa lahat na pumunta sa akin sa live ko. At maraming salamat dahil binisita nyo uli ako. Kahit halos wala tayong bisita ngayon. Hindi katulad kahapon na marami tayong bisita, marami kayong naisda sa akin.
Kaya maraming salamat mga kapatid sa pagbisita, sa pagtsatsaga, sa pakikinig sa kakulitan ko. Maraming salamat sa inyo. At sana pagpalain tayo lahat ng may kapal sa ating araw-araw na ginagawa. Kaya maraming salamat sa inyo. Play mo na ako, Manoy, para mamoni na din ako. Sabi ko na nga sa'yo, paliparan mo ako, i-play kita ngayon. Hindi mo ako pinaliparan, hindi kita i-play. Sure yan. Bahala ka sa buhay mo. Ako, hinahangad ko naman makasweldo na ako sa 22. Magka-cut off na. 5 na 4 na bukas. Cut off ng 9. Tapos, sweldo ng 22. Oh. Naghahabol ako ng sweldo ko. Kaya paliparan mo ako. Kulang na lang ako, konti na lang. $5 na lang kulang ko. Para makasweldo na ako. Magka-cut off na, oh. Magka-cut off na sa 9. Oh, pag hindi ko na kompleto sa 9, hindi ako makakasahod sa 22. Kaya paliparan mo ko. Ipi-play kita. Ipi-play kita, paliparan mo ako diyan kahit 25 pesos, 30 pesos, 50 pesos. Bahala ka kung magkano palipad mo, basta paliparan mo ako. Ipi-play kita, promise. Pero pag di mo ako pinaliparan, sorry my dear friend. Char! Mala ka, totoo yan. Pag di ka nagpalipad ngayon, wala kang aasahan. Makikita mo yan, totoong hindi kita plinik kasi walang papasok sa'yo. Hello kabayan, Salmero TV, padikit naman sa bahay ko. Sabi ni kapatid na Dombisero. Dombiser. Berso. Domberso. Bul talaga ako, no? Tsaka bulag ako magbasa. Iba-iba ang sinasabi ko. Kaya paliparan mo na ako dyan, Salmero TV. Magtarabangan tabi kita mga Bicolano, sabi ni kapatid. Ay kapatid na, Meroy, padikit nga naman pala dito kay kapatid na Berso. Sige na Manoy, idikit mo yung kwan mo, yung alagad mo dyan na 3. Para nga lumakalaki rin ang bahay nito ni Kwan, ni kapatid na Doms. Sige na Manoy, Meroy. Sige na. Kababayan tama ng taga Bicol. Dali na. Para sutilunong ka. Para sinutil dyan. Meroy. Dukutin na si Manoy Doms. Dali na. Mas paliparan mo na ako dyan para i-play kita mamaya. Pag di mo ako pinaliparan, hindi mo dinikitan to si kapatid na Doms, hindi kita ipi-play. Kahit tingnan mo yan, walang madadagdag sa WH mo. Pero once na nagpalipad ka sa akin at dinikitan mo si Manoy Doms, ipi-play kita. Maghapon, magdamag. Maghapon, ipi-play kita. Para bago ako umuwi sa Bicol, di ba, mamonik ka na. Pero pag hindi ka nagpalipad, sorry, my dear friend. I don't do it, Char. Wala ka, mamimili ka lang naman eh. Manoy Meroy, mamili ka lang, 2 lang. Magpapalipad ka, didikit ka sa akin, at ipi-play kita. Ayun, mamili ka lang doon. Oo, huwag kang mag-alala, Manoy Doms. Basta, laban-laban lang, kahit lagas-lagas is real. Ako nga, hindi makasampa-sampa. Uuwi ako ngayon na 25 ata nitong November. Babalik ako rito sa Cavite, June. Next year. Matagal-tagal yun. June next year ako babalik. Doon, load lang ang aking inaasahan doon sa wifi. Yung packet wifi doon na may nag-sponsor sa akin doon na packet wifi na yun. Yun ang ginagamit ko doon. Mahina kasi ang signal doon pag umaga, tanghali. Malakas lang pag hating gabi.
Kaya magla-live pa rin ako doon hating gabi. Pero siguro mga 1 oras lang. Hindi ako magla-live doon ng mga 2 oras o 3 oras kasi siyempre load lang yun, magastos sa load. Kaya kung ako sa'yo, Miroy TV, makipag-deal ka na sa akin. Paliparan mo na ako ngayon at dikitan mo si kapatid na Doms habang nandito pa ako sa Cavite at maganda-ganda pa ang signal dito, magpalipad ka na. Kaya pa kitang ma-play. Merly Vlog, mega live shot at daw, sabi ni kapatid na Dom Bears TV. Wala lang naman si Miroy, bala ka sa buhay mo. Hindi kita ipi-play. Manigas ka dyan. Manigas ka dyan, Miroy TV. Bala ka sa buhay mo. Guys, 1 minute na lang po ako ha. Mag-end na po ako guys. 1 minute na lang po ang inyong host. Salamat sa inyo sa pagbisita. Sa lahat na bumisita, maraming salamat. Tayo po ay mag-end na. Malapit na malapit na. 1 minute na lang mga kapatid, mga katoto, mga kababayan, mga kapwa ko Bicolano, mga tropa pits, mga tol, mga bro. Salamat sa pagbisita nyo sa akin. Maraming salamat. Salamat sa inyo. Okay guys. Bye-bye po mga kapatid. Bye-bye. Salamat. Maraming salamat sa inyo guys. Maraming salamat. Bye-bye. God bless.